pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Makatugang pinag-enganyar kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory and Publiko asin mga Bicolano na magpartisipar asin magdonar nindugo sa nagpapadagos na mobile blood donation. Sa abiso na ipinaluwas kang nasabing laboratorio, nagkakaigwangon yan ng blood donation sa Barangay Hall kang Barangay Buang, Tabaco City, asin Barangay Hall kang San Agustin, Awas Albay. Sa aga, September 29 sa Tiwi Gymnasium, September 30 sa GSAC General Hospital sa Sorsogon City, asin Santa Cruz Barangay Hall sa Ligao. Magkakaigwaman ng siring na aktibidad sa second floor kang Gregorian Mall sa Legazpi City sa maabot na Oktubre 2 asin sa Sugod Bakakay Albay sa Oktubre 3, 2021. Ang nasabing aktibidad partner may kamautan na mapadakol ang stock ng dugo sa mga blood bank na posibleng magamit kan mga pasyenteng nangangaipo ng dugo. Yes. Sa mga gustong magdonar ning dugo, tabi, tandaan na tabi sa mga date, otruhon ta sa mga date in kaso day na tandaan ning marhay sa aga, September 29 sa Tiwi Gymnasium. Sa Miyerkules o sa Biwebes, September 30 sa GSAC General Hospital sa Sorsogon City, asin sa Barangay Hall sa Ligao. Okay? Digdiman sa Legazpi City, sa Gregorian Mall, sa Oktubre 2, sa Sabado ini partner, asin sa Sugod Bakakay, sa Oktubre 3, gigibuhon ining bloodletting. Okay? Kuha ka ng dugo. Day pa. Day pa. Day ko pa na-experience. Gusto mo? Kung kita kumbaga applicable partner na magdonar kidugo na ta day. Iyo. Ako gani gusto ko man iyan. Kaso talagang takot ako sa dagom. Kaya man. Oo. Kaya man pala. Takot ako sa dagom. Baka magtarakig-takig ako dyan. Pero natatakong yaon ng sampangan. Natatara. Kinaya nga ni kan iba baga ako. Sa gabus pala na matarom dagom ang katakot. Iyo. Pero magayon baga da pag nagdo-donate ning dugo yes. Nalilinigan daw, diba? Nalilinigan da ang dugo ta, kumbaga nagpo-produce sa lawas ta ning panibagong dugo, no? And then sa mga makaka-receive man kan dugo na itinaota, dagdag buhay man yan para sa sainda. Correct. Diba? Tama lang ngunyan pagka kita magadigdi sa programa ta, every now and then, maere kita na may mga nangangaipon ng dugo. Diba? So sa paagi ka ni po mga tugang, malilinigan ang dugo ta. At the same time, makakapag-tao kita ng dugo, makakatabang kita sa mga tao na nangangaipuhan ng dugo. Tama, oo. Siyempre, at this partner kapag may nangaipo, di kita mamabaran duman sa blood bank, di ba? May mga persona may deposit na, kita. May oo, nakadeposito kitang dugo duman sa blood bank. Correct. So kapag may nangaipo, igwatulis na mapagkakuwaan. Madugtungan taan buhay kan mga nangangaipon ng dugo. Tama. Okay? Sige. So ano pa sa mga naghahalat, sa mga naghahanap ning apod kay ni sa mga gustong magdonar ning dugo, nangyayari na po yan ngunya na aldaw sa Buang, Tabaco City. Ngunyan iyan tapos sa San Agustin sa Awas Albay. Yo. Sige. Good luck tabi sa mga matarauning dugo.
Asin na dahita pag sarayangon ang dugo ta, no? Malay ta pag nagtao kita kidugo, saro sa mga ano iyan, saro sa mga benepisyo ka iyan sa satuya. Pag nangaipuhan na naman kita kidugo, o dahita man piga agad, no? Makakako atulos kita ning dugo, di ba? Maray na pagkahapon, mauran-uran na pagkahapon sa gabos. Oo, baka na partner sa ibang parte kang Legazpi, di ba? Nako. Bareta ako, may nadumog da sa imo. Ha? Ayo. Subuko ko na dumog. Bareta ako, may nadumog sa puro. Kan sa imong pantalon. Ayun, pwede mo ako pagpatindog. Sige daw nga, tindog daw nga partner. Ako daw. Sige mga tugang, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldaw ning Martes, September 28, 2021. Mauran-uranan panahon. Mag-iringa tabi kita sa mga maruluwas. Di pa paglingawan, partner, na magdaraning payong, kapote, o ano man na pamandong, tanganing makaligay kita sa ano man na helang na pwede ta pag kita na oranan, di ba? Maaro kita kay kuya ay napurungag na. Nauuso ngunyan, partner, ang Iyo diba? ano. Ili nga daw kita digdita, purungag na kita. Oo. So, ingat tabi ha, de magparapataragiti. Sabi nga ni partner, magdaraning kapote, payong, kalo, ano pa? Mga pwedeng panangga sa oran. Correct. Nga di kita di kita magkadurumog. Correct. Pag nadumog kita, pwede kitang pagkasipon, Tama. kalinturahon. Bako pero- magayon na may kalintura. Iyo, partner, Mhm. makatakot magkahelang, di ba, ngunyan? Lalo na COVID. And apay ra dyan, partner, sa magdara kita ning pamandong, mas maray siguro na dainan mo na kita para ruluwas ngunyan, partner, na kung sa lugares po nindo talagang date na oran, minaalang ka ang tubig, di ba? Konting ulan, dugi. Correct. Oo. Tapos, mas magayon na nasa loob kita karon, makakaiwas pa kita sa Yes. ulakit kan COVID-19. Tama. Diba? Oo. So, dyan na muna kita sa loob kang harong, magkugus-kugus kay Mister, kay Missy. Nagtatrabaho ngayon si Mister. Habang nag-aantabay sa programang Usapang Opo. Pamilya. Yes. Okay? Sige. Ngunyan partner, still Family Week man giraray. Oo, Diba? tama. Family Week man giraray. Ano nga rin so tayo makan Family Week? Kainang mahalaga. Kainang mahalaga. So, kasuhapon, tinukarta, kung nata daa magayon or ano ang mga benepisyo kan nagkakaraon ng bilog na pamilya ning sarabay sa sarong lamesa. Ba? Dakulon pala na benepisyo. Yes. Nakakapatali Oo. sa aki, nakakataon ng focus, confidence, and then nagtataon ng camaraderie, nagiging saro ang bilog na pamilya. Tama. Nagiging magayon, partner, ang relasyon sa langbang miyembro kang pamilya, di ba? Yes, the Okay. family that eats together Oo. stays Stays together. Okay? So, ngunya naman, aramon ta naman sa mga table manners. Table manners. Igwa palan ki table manners. May mga dapat palan kitang gibuhon pag nasa laog kan o pag nagkakaon kita. May mga bagay man na daita dapat gibuhon. Ako pati pag minakaon ako, diretso kaon sana. May mga manners palan or table manners na pinag-aapod, partner. Digdi sa Pilipinas, pinipag-aapod na common table manners in the Philippines. Oh, okay. Kumbaga, basic table manners, partner, na dapat tapalan ituro sa sato yung mga kaakian. Yes. Igwaman palan kaya baka sa napalan basta na maharampangan kita sa sarong lamesa and sarabay kitang makakain. Yes. Sa mga paraan tabay ta, sa mga textmates ta, sa mga naghihiling sa satuya na social media, ano po ang table manner na aram nindo? Ano po ang table manner na aram nindo na dapat na ituro ta sa satuya ng mga kaakian? Tangani na pag nagdakula sinda, maski sa inman sinda makikaon, igwa sindang manner. Mhm. Ano?
dahil lamang mapasupog. Halimbawa, nakikaon kita sa ibang harong. Oo. Ah. So, may minakaon na, sapak-sapak na. Maribukon ano, di ba, partner? Maribukon. Yes. So, matanugo ng Kutsara. kutsara. Yes. Tapos, ano pa, minsan nga nila sa itaasan bitis. Tama. Diba? Oo, tapos, pag dumanta sa lamesa, diretso sa nakita kakan, di ba? Dahil lang nangagda. Oo, dain na ngagda, dain na nga di, di ba? Yan, sana. So, ngunyan na pagkahapon. Sige daw muna. So, mga paraan tabay ta. Sa mga textmates ta dyan. Ano po ang table manners na aram dindo? Yes, abo. Sige Pwede daw. po kamo mag-upload. Pwede mag-text sa 0938-891-5475. Pwede man po sa 0927-398-0955. Or magkomento sa satuyang Facebook page, DZGB News Online. Ano na ang table manners na aram dindo? Mga kato, naramduman ko partner sa kuya na tiyaon na nainot na. Pag nagkaon ka katong nasa itaasan bitis mo, dadagitan ka talaga. Nataano da ito? Maraot ba yun? Maraot da Mm. Ako kay ito kay Aki, mapapasawayin kasi kuya ikang Aki. Makaon ako kami sa nakakamot, tapos ining siko ko, ano sa tuhod ko, Nakapatong. patong. Di dagitan ako kaiyan. Di dagitan. Nagkaong ka na naman kayang garo ka ngaya. So, ano daw? Ang apod baga dyan, so nakatok dun da, partner. Oo, Garo garo ka na. ngaya manok na pirming nakatok dun, di ba? Oo. Tapos, pag nagkaong kang nagtatanog ang himot mo, dagitan ka to. Yes. Diba? So, sa mga nag-aantabay ngunyan, unin na po, so, basic table manners na pwede tang ituro sa mga akita. Sabi digdi, every country has its own culture and tradition that needs to be observed and respected. What's normal and acceptable behavior in one place might come off as rude and offensive for another. So, iba-iba man palanda ang apod kay ni partner, iba-ibaan na behavior. Pwedeng sa iba, okay lang. Ibang bansa, okay lang. Pero pag abutig di sa Pilipinas, ay ngaya, daiman ngaya itong ugali. Oo. Diba? Yeah. So, ibig sabihin, igwa palan kita, partner, ni kanya-kanyang practice or tradition na pinagsusunod lalo na sa laog kang pamilya. Yes. For instance, food and entertaining go hand in hand. Filipinos love food. Some of us consider it a love language. Yubaga. Yes. Sabi nga ni, a way through a man's heart is through his stomach. No? So, ini na po sa mga table manner na dapat na ituro tada sa mga kaakian. So that, ang sa tuya na mga kaakian, pag natuudan da initabi mga tugang, maski magsainig di sa Pilipinas, hahangaan, pag-abot sa karaunan, Tama. pag-abot sa table manners, ngayon. So, aki ngaya ni Mading Jenny, magayon ngaya so turo ngaya duman, tultulon ngaya magkaon, bago ngaya balahura minakaon. Diba? So, ma-reflect man giraray sa mga magurang. Kasi, ito da aso tinuro niya to sa satuya na mga kaakian. Number 1, sabi digdi, always say grace. Ano daw gustong sabihon kaning always say grace? Sabi mo gani kasubago, kaon sa nang diretso, day na nga J. Yes. Diba? So, sabi digdi, bless us, O Lord, and this thy gifts. Ini da saro sa pinakahaloy ng prayers na tinuro sa satuya. Sa school, or even sa harong. Correct. No? Pinoy kids are always expected to bring the faith to the table. Literally. Even palan, partner, sa mga small events or maski palan kung saan kita magduman na karakanan,
mas maray pala na at least magkaigo kita ning short bago kita Yes. magkaka. Yes. In any way, anywhere. Maski sa in kita magkaon. Maski sa mall. Sa fiestahan. Dawa mamukbang kita, partner. Yes. Di ba? So, yung Pero mukbang. okay lang ba ito na day na mag-arog ka yan na nasa pwedeng panguros na. Basta, maipailing mo sa faith. Okay. Diba? So, paggalang sa pagkaon. So, pagpasalamat sa Diyos, nakita igwaning pagkaon sa satuya na hampang. Diba? Kasi, data easy na during those times na nagkakaon kita, so iba, nagsastruggle para sa pagkaon. Diba? Always say thank you. So, whether it's a big event or a simple meal, practice saying the short prayer with the whole family before eating. So ang aputa naman sa mga magurang, sa mga paraan tabay ta, when was the last time you prayed together on a meal? Kaso rin kita last na nagkaraon na sarabay, nangadji lamang kita. Diba? Baad minsan partner or baka haloy-haloy ng panahon bago kita nangadji bago magkakan, diba? Usually. Yan ang enot na enot sa pagkaon da partnera an mga G bago magkaon. Correct. Ha? Okay. Minsan magigilty ka, amog-amog ka na, kahit na so kiam-kiamo kan pagkaon. Saka pa sana nakaisip mga G. Nasa katahawanan. Ha? Basugon ka na. So ayan tabi mga tugang, dahil tabi paghalion na mga G bago kita Magkakan. Yes. Maski pa bako so paborito ta ang kakaunon ta. Mga G kita. Kajik, malay mo, halimbawa, ngunya nyo yung isira ni mga G kita baka sa aga chicken. Yan, Yes. diba? Sana po ngaya sa aga, manok naman. Diba? Sabi digdi, Kuya Ate Jen, serious po ining hapot. Tungkol sa table manners ng ibang religion. Legal sa inda ang dawa o tulong agom sa sarong-harong. Paano po ang table manners ninda? Sisi ang inot mo ngoongiton sa dawang agom mo. Happy pa daw sinda na nagkakakani sabay? Ano po ang opinion tang duwa? Okay. Sa siring ka na bagay sa ibang religion na allowed on 2 or more wives, no? Siguro nagiiling inikan palabas sa television na legal wife. Legal wives. Oo. Sa araw ka na bagay, I don't think so. Nakaipuhan ungiton in sindang duwa. Di ba? Kung sisay ang baka partner kung sisay ang mamili ka sa duwa kung sisay ang O kung gusto mo ungiton sabay, duwawan bagaan kamot. Iyo, pwede. pero, Galing ding urihan, di ba? Oo. So, Okay. ang igalang taan sa indang relihiyon. Opo. Igalang taan Tama. sa indang traits, Yes, no? oo. Aram nindo po kaya naglaog sinda sa araw kaya na sitwasyon. Siguro ko tanggap ninda an araw katong sitwasyon na duwa an sa indang agom or tulo an sa indang agom. Opo. Let's respect them. Yes. Kasi iyan ang traits ninda. Sambi tangani ikang kasabago. Ano man pong relihiyon ta, igwa kita ning kanya-kanyang practices, traditions na pinagsusunod as in pinagtutup. Yes. Ang kaipuhan ta lang, respetuhon ta po sin. Kung Correct. ano ang sitwasyon na sa idang kinamumugtakan as in linaugan. Kung curious talaga kita kung ano ang pangmati, pwede Oo. man kita mag-convert duman. Una ko pwede man magbalo na duwa ang ungit. Pwede man. Kung kamba lang aki mo, Oo. pwede mo ungiton sa duwa. Yes. Okay. Okay. Sige. Sige. Sige, tabi. Sunod na partner, no? Don't put your elbows on the table. Oh. Ikapalan ka sa bago sa tuhod. Sa tuhod. Kaya, ano man ako, exempted. Oh. Sa tuhod ako. Nakaligtas ka. Do not put your elbows on the table. Guro mapagalon man. Ano.
Ako guilty ako dyan, Perlin. Ay, ako human. Guilty. Pag nagkakaon ako, ang sa kuya na siko talaga, partner, nagduduot, Nakapatong talaga. Nakaganyan talaga, di ba? Oo. Pero sala pala ito, partner. Oo. Do not put your elbows on the table. While we're a fan of laid-back dining, we eat with our bare hands. Kamot, leaning in and putting your elbows on the table is considered rude when eating in the Philippines. Ha? Mhm. Bastos pala dito. Ay, nako. At least, Hala. di ba? Oh, at least nguyan aram ta na. Oo. Bawal talaga. Oh, so daig da atabi magduan sa tuya na Siko. siko sa lamesa pag kita nagkakaon. Kapag ka siguro ko nowadays dahil na nagkakairil dahil na ini na nguyan ko sa nanganin araman pira ng edad ko. Oh. So dahil tada pagduoton an sa tuya na siko. Tapag nahiling kita ka sa pigaapod ng mga sagugurang, Mhm. madadagitan talaga kita, partner. Iyo. No? Rude pala nda ini pag nahiling kita kan sa mga food enthusiast. Yes. So very particular with manners or sabi tang table manners. Dito pala na ipagpatongan sa tuya ng mga siko sa lamesa. Sunod, partner, ining supigaapod na nakasalumbaba. Ano yan? Garo, ano yan part? Colloquial. Ano sabi mo? Ibang tataramon. Nakasalumbaba. Oo. Basahon ta. Kasalumbaba. Oo. Ganyan, no? So Colloquial term, diba? nakamurongko. Oh. As mentioned earlier, sabi digdi, we treat food with utmost respect. Re-respetuhon ta, nire-respeto ta ang pagkaon. Mhm. And we're always expected to show gratefulness to the ones who prepared the food. That is why the position or salumbaba, colloquial term for salongbaba o catching your chin with your hands is frowned upon. Okay. Kamurongko talaga. Nakamurongko. Yes. So imagine nung tako so nakamurongko kita tapos nasa hampangan kita kan pagkaon. Oh. Pero talaga sabi nga ni kan iba buisit, di ba? Ano nga yata nakamurongko kang sa hampangan nga kang pagkaon? Dahil mo nga pigalang sa pagkaon. At the same time palan partner, dahil kita nagtatao ng respeto sa nagpreparar kan pagkaon. Tama. And the para dyan, partner, may nadangog naman ako na maedad na nagtaram ka yan. Pag-arog da ka yan na mahilig sa lumbaba, minarayo ang grasya sa partner. Diba? Sa igwa na kitang pagkakan, alagad, garo pa kita problemados sa lamesa, diba? Yes. Sabi nga ni Digdi, don't bring your problems to the dining table. Dapat grateful kita pirmi every time na nasa hampang kita kan pagkaon. Tama. Grateful. Paano kita magiging grateful kung kita nakamurongko? Correct. Diba? Oo. So, respeto, gratefulness, yan ang satuyo na dapat na ipahiling and never to salumbaba. Ito pala sa pigsasabing, nakasalo, pigsasalo subaba, kaya Yes. salumbaba. Baka man magabato na ang baba. Ano sa Bicol yan? Nakamurongko Yes. sa hampangan. So never do the salumbaba kapag nasa lamesa kita. Opo. Okay? So saro man po 'yan sa mga ipigkokonsiderar na bad table manners sa Pilipinas. Oo. Okay, sunod partner, itong pinag-upod na kabisera. Ano yan? Anong kabisera? Aram mo kuya Bol siyang kabisera? Sa table, lamesa. So, puro, ini ngaya na puro. Puro. Sabi dig the leftover, no. Seating arrangement when eating also reflects Filipino culture.
the head of the table or kabisera is usually reserved for the patriarch or the head of the household. In Pinoy parties and gatherings, it's usually the host of the honored guest who sits there. Kaya Yun, palan, oh. di ka nga dyan magtukaw, kasi papa dyan ang matukaw. Iyo, tayo ang pamayo. Sa Yun. laog kang harong. Kung sisay ang head kan family, Mhm. siya ang matukaw duman sa puro kan table. Yes. Yun. Kabisera pala ng apod ka ito, mga tugang. O baka kung sa insain na naman kita nagtuturukaw pagkatapos magkaon or bago habang nagkakaraon. O kaya naman pag may mga pig-attenderan kitang events partner, Mhm. 'di ba? May nakalaag na special Yes. guest. Kung sa insan nakita may natuka, lalo na delikado kung ang natukawan so para talaga duman sa pamayo talaga kang Sa event host. Yes. Kaya nga sa mga kasalan baga partner, Oo. may mga pangaran na antukawan. Diba? Iyo. Tangaling Oo. din na masala. Tama. Diba? So siring madakaan sa laog kan harong. Oo. Matao kita ning respeto para sa head of the family which is the father and the mother. Tama. Duman sinda matukaw sa Correct. mag-inibong na puro. Oo. Sa kantong. Oo. Sabi ni Reverend Father Marlon Bron, maray na hapon po sa imo, Father, ang kabisera from the Spanish word cabeza, meaning the partner head. Head. Oo. Yes, thank you po. Thank you po, Father Bron. So head of the family ang matukaw duman sa puro kan sa tuya na lamesa. Mhm. Bako kung sisay na huro head. Oo. Kaya pala sabi talaga na, uy, day ka ngayon dyan magtukaw, tas si Papa dyan matukaw Oo. makaon. Yes. Yun Saro po yan sa mga table manners digdi sa Pilipinas. Okay? So, saro pa sa dapat na ituro ta sa satuya ng mga kaakian partner. Pagabot sa table manner. Ini na, don't get what you cannot finish. Yung mananggad. May mga tao baga na takaw tikim. Gusto ko ngaya kayo nilagun sa lamesa ko. Or kaya ang partner na isipan ta, nganing dain ako magbalik sa lamesa. Ako anak kay araw kay ini. May mga tao na minsan pagka, dakulunun ngayon masira mo, dakulunun yung putahe. Oo. Alagad, pag-abot sa partner, dahil mo mong palan kayang ubuson. So, Diba? piga-apod partner na dahil na malukso ki kabayo. Oo. Dahil na malukso. Ano na ngaya iyan na tigkakaon mo? Oo, grabe na ngaya iyan. Dahil na ngaya malukso ki kabayo, pagtapos kang karaunan, dahil man naubos. Oo, di sayang Pare, ang example kay and partner, dumabagi sa mga eat all you can. Oo. Digdi bagis sa tuya sa liga baka yan na eat all you can. Pwede kang magkakan, Gusto mo, gusto maubos mo. Alaga, dapat day kang tada. Tapag kung may tada ka, babayadan mo itong tada mo. 500 pesos. Yes. Diba? Diba? So sayang kang 500. Leftovers on your plate are considered rude. It is always better to get small servings than filling your plate. You're always welcome to help yourself to a second serving. So, pwede man palan mag-utro. Dahil na kita, magkaon, magkuaning pagkaon, na dahil ta kaya ubuson. Correct. Sayang kang pagkakan. Kadakol pa, malay mo, may or igwa pa ka mong miyembro kang pamilya na mauli pa partner. Diba? Oo. At least, mabubasog pa ito. Correct. Makakaon pa ito. Correct. Diba? So, sabi ko nga rin kasubago, so takaw tikin. Yes. Diba? Sa mga aki, sa mga magurang man as well, turuan tan mga aki na dai magkua kan mga pagkaon na dai man hindi kaya ubuso. Tama. So kuaon ta lang, so tama na kaunon, pwedeng diit, ang nagkulang, pwede man kita mag-utro. Tama. Diba? Bako na so, sabi nga dai na malokso ki kabayo, so sa tuya na luwag, pag abot kan panahon, dakulo na tada. Yes. Ha? Sayang man. Okay? Okay, sunod itong pigapod na kain po tayo. Kain po Tara, magkakan tayo. kita. Kuya Magkakan po Bons, kita, diba? kain po tayo. Regardless if you were expecting someone or not, if a guest arrives in your home and you are eating, it's good
table manners in the Philippines to invite their guests to eat. Totoo. Minsan nga ni, pag minaagisan na, di ba? Yes. Nagkakaraon niya kita, alas 12, nangungurog to kita. Nag-agi, may nag-agi. Oy, ngaya, magkaon! Oo. Oh, kaon na ngaya. Di ba? So, ini, buhay na buhay pa ini sa tuya ang hunyan. Tama. Ba? Pag nagkakaraon kita na may naglaog sa arong, may naghanap. Ayan po ngayon si Ate Jenny. Oo. Tapos Masabi, nagkakarakan. Masabi mo si Ate Jenny, uy, kaon na ngaya, marin na ngaya, dagos na. Di ba? Buhay na buhay pa po ini digdi sa tuya sa Pilipinas. So, manangro, yun ang sabing tangro. No? So, turuan tan, mga kaakian tan ang mga magurang na magtangro. Yes. Oo, pero Diba? dapat pag nagtangro kita partner, bako labag sa loob. Diba? Correct. Sabi, kao na ngayon sa Indo. Pero naramdaman, Duperitan. may ano ka man, may Oo. na experience ka man na inagdam mo magkaon, kuminaon man ang God. Iyo. Ano so, Siyempre naman. ano so ano mo? So, So, Kapanira. Di ko natanda. Kaya mo natanda. Okay, so iyan na. So iba, sa tuyang pagbabalik mga tugang tabi, ano, mga table manners na dapat na maukudan kan sa tuyan ang mga kaakian, tangani na pag nagula sinda, Oo. nagkikaon sinda sa ibang lugar, sa ibang harong, masasabi ta na well-raised Yes. pag-abot sa pagkaon na sa tuyan ng mga kaakian. Tama. May dagdag si Father Bron partner. Ate Jen and Kuya A. Madya magkaon. I'm cooking lumi. Wow, mauran-uran. Tama po, Padre. Mauran-uran. Kaya puhan mi talagang lumi. Ala. Masiramon talaga ang Lomi. Yes. Thank you po. Thank you, Father Bron, sa Thank you. Lomi. Okay, mabalik kita. Oras, alas 2:35. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag San Mig Light! drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate
maliit ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo? Inihangdar ako kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994. Located at Maroroy, Daraga, Albay. With branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay. Tagas, Daraga, Albay. And Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nananatili pa rin ang banta ng iba't ibang sakit sa ating komunidad. Ngunit, huwag mag-alala. Andito ang mga bakuna para siguruhin ligtas ang buong barangay. Alam niyo ba na ang mga bakunang aming ipinamimigay ay subok na, ligtas, epektibo at libre? Kaya naman, bumisita na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, sisiguraduhin ng ating mga health workers na sundin ang lahat ng mga precautionary measures para sa kaligtasan ng mga bata at mga magulang sa COVID-19 habang kinaganap ang pagbabakuna. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo, asinday magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Alright, balik po kita sa satuyang programa Usapang Pamilya. Table manners na dapat na ituturo ta sa satuya ng mga kaakian so that pag nagdakula sinda nakikaon sinda sa ibang lugar, sa ibang harong, masasabing well-raised ang satuya ng mga kaakian. Okay? Digdi na kita sa last two, partner. Second to the last, sabi digdi, always offer to help with the clean-up. Dahil kita mag-arog duman sa kasabihan na pagkaraon, tiripon. Ugas, Pag-ugas, waragas. Diba? Not only are Pinoy's gracious host, we are also gracious guests. So when attending a party or having dinner at friend's home, always offer to help clean up or at least put your plates in the sink. At the same time, it's considered rude to start cleaning up the table when someone is still eating. Yes, oo. Dapat halaton mo na gabus makatapos partner sa pagkakan bago linigon sa lames. Yan, Diba? So nagkakaon pa ni tigkukurwa ta na sa mga sa mga plato. Guro makaakubon man ano. Dalion mo na sa pagkakanta. May naglilinig na, di ba? Ay nako. So sarap man ka to, so sa ibong kay to, pag kita na nakikaon, mag-offer man kita kan sa tuyo ang Matabang serbisyo na kita. magtabang Yes. linig Oo, or maghugas. maghugas. Tapos sa mga kinaunan ta, pwede tang ilaag sa sink or sa Correct. lababo. Oo. Ako na iwawala ta sa na dyan Oo. sa table. So, dai pa lang dapat kita na, lalo na pag nasa luwas or dapat kita maging senyorita o senyorito Yan. na Oo. kaipuhan, pagserbihan, di ba? Iwawala ta pa duman sa table kan sa tuyo ng mga amigo-amiga. Tama. Diba? So, makaukod na kita maglaag kan sa Dapat na hugta ka. yes, sa sink Oo, o sa lababo. lababo. Oh, tapos Okay. offer kita kan sa tuyo na tabang na maglinig or mag-ugas. Diba? Bako na sa pagtaon tiripon, pag-ugas, Paurumbasan. Mhm. Okay, saro pa, don't refuse a packed leftover food. Ini ang pinakagusto ko. Yes. Ini ang pinakagusto ko. So, pigapod na may pabalon pa. Yes. Nakikaon ka na, may balon ka pa. Minsan, gigibo ining partner, gigibo ining katuwaan kan mga tao. Oo.
Na pag mauli na, Okay. papaaram na. Tiya, maduma na po kami. Yes. Ay, ngaya, sige na ngaya. Salamat nga sa pag-atindir. Oo. Ata ngaya, tiya, maduma na kami. Sige na ngaya, dumana ngaya. Tiya, ata maduma na po kami. May pigahalat pala. Sige, kipapaaram. Hanggat day paso, pabaon. Pabaon. Oo. Pag tigpabalunan da kita, partner, day da kita mag-refuse. Mhm. Kasi, tiba da, ma-offend. Correct. So, gustong magpabaon sa Mhm. dapat mag-say thank you na lang kita. Salamat po kaini. Pero, how about partner kung itong ipapabaon sa iyo? Abo mo man. Anong gigibuhon Sabi mo? digdi, if you don't like it, just give it away discreetly. Pwede mong itauman sa iba. Yes. Na dahil mo na tigpapahiling duman sa dagtao sa imo na tinao mo sa iba. Oo. O gusto mo ngaya ka ning lumpia. Oo. Darahan na ngaya sa arong nindo. Poon mo sana. Oo. Diba? Kuhaan mo Balunan sana. lang. Kuhaan mo sana. Tapos pag may nakahiling ka na sa iling mo gusto ka atong pinadara sa imo, why not? Na itao taman, iiras taman so blessing na nako ata. Tama. Diba? Yes. Basta pag mapaaram na, maduma na po kami. Oo. Paduma na kami. Alam na. Iyo alat ngayon. Usually, Papatosanta ka na kaya. sa mga fiestahan baga, di ba? Correct. Arog kain talaga. Oo. Sabi ni 2681, don't talk when your mouth is full. Yon. Opo, Saro saro pa yan po sa yan. trait or sa manner na turo sa tuya ng mga magurang. Do not talk when your mouth is full. Dahil na kita magparataram kapag kita nagkakaon or pag panuan sa tuya ng imot. Yes, nagsasapa-sapa pa, diba? Yes. So, iyan po ang mga table manners na dapat na ituro ta sa satuya ng mga kaakian. Mga G, bago magkaon, dahil paglag an elbow sa table, dahil magsalumbaba. So, kabisera, dapat aramon ta na ang matukaw duman sa iya sa puro. So, head of the family. Head kan family. Or kang event o ano Oo. man. Dahil na kita magkua, kan mga data kaya ubuso na Yes, pagkaon. dapat so tama lang talaga. Makaoko na kita mangagda, Yes. kain po tayo. At mag-offer kita kan sa tuya na tabang. Oo. And then kita mag-refuse oras na Pabalunan pabalunan kita. kita. Yes, Diba? okay. So, sana at least matawan lamang kadiit partner na formasyon sa itong mga paraan tabay, di ba? Oo. Paghunat ta, simplihon sa na partner ang mga arog kaayan. Pero pag arog kaayan, nag-extend ban kita ki effort. Correct. Tanganing maipahiling ta talagaan sa tuyo. Magayon asin marhay na tradisyon o kultura. Yes. Pero magayon masiraman sa tuyang pagkaon. Tapos pag sunod na okasyon ngayon, maimbitaran pa kita. Tama. Diba? Oo, tamarayon man ngayon ining bisita. Oo. Okay. Sige, hello muna kay Medji Reginaldo. Kamusta po? Hello kuya. Ako nasa uwas sa Busak. Si Jico Reginaldo, 42 years old na daa siya. Salamat po, Ma'am Thank G. you po, Ma'am G. Clarita Olarte Rosin, Maria del Carmen sa Unar Peñaflor, Evangeline Matias, Maria del Carmen, Noel Calagberches, hello po. Esmela Bitara, Heidi Medallion Buemia, Maria del Carmen sa Unar. Okay, hello po. And Sir Nick Rigachuelo Siringman, si John Paul Mendoza sa Tabaco City. Thank you po. Okay, partner, kung dati normal sa napalan ang pagpakuloronin buhok, ngunya na panahon ng pandemic kausa kan COVID, may patanid an sa tuyang mga eksperto. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Sarong pinagtutubod ang after effect kang COVID-19 ang pinag-aadalan ngunyan matapos maalarma ang nagkaperang hairdressers asin salon workers sa UK. Dakol na kliyente ang biglaang nakaka-eksperyensya ng allergic reaction sa hair dye sa ibong kang nagkaperang taon na pagpabugtak ng kolor sa buhok. Ang mga kliyenteng ini may pagkakapareho, gabusinda tinamaan na ng COVID-19. Kasabay sa allergic reactions ang rashes, arog kang pamumula, asin pantal, asin pamamaltos kan kutis, nangunyan sa naninda na eksperyensya. 48 oras bago magpakolor ng buhok, importante ang pagkakaigwa ng patch test sa parte kan batok, talinga asin siko,
Tanganing maagapan oras na magkaigwa ning allergic reactions dahilan sa chemical na kausa kan hair dye. Sigun kay epidemiologist Dr. Eric Figalding, pinag-aadala na kan mga eksperto sa Imperial College London kung paano na nababaago kang virus ang immune system matapos tamaan ng virus. Nagpaluwas naman ng guidelines ang National Hair and Beauty Federation para sa mga salon sa UK na gibuhong mandatory ang pagbuktak ng patch test sa gabos na kliyente. Mantang kaipuhan man mag-patch test sa harong 48 hours bago magpakulor ng buhok maski hiyang na sa brand hair can hair dye. Daog ang mga personang nagkakaigwa kaini, lalo na ang mga personang nagkakaigwa ng COVID-19 infection. So, di kita basta palan Kulor kan buhok. bata, may balak ako magpakulor. Pero di man ako. Mapapogi ka ko, taano? Di man ako tinamaan kang COVID-19 partner. Yes, Diba? iyo baga. Usually kasi may mga sensitibong partner na part kan sa kayo, di ba? Na kapag nabugtakan kikal, minareact talaga. Kakaigwa kita allergy. Correct. Diba? May allergic reaction. Yes. So, sungon yan, especially sa mga tinamaan na kan COVID, magduwa-duwa kitang magpakulor kibuhok, tabaka, magkaigwa makita ng allergic reaction. Yes. Magpa-patch test mo na daa. Oo. Bago magpa-color ani kibuhok panganing. If ever man na magkaigwa ning allergic reaction, maagapan tulog. Correct. Okay? Sige. So yan po ang ano ang bago. Sabi ni Kuya Lu, partner, Okay. kung ang table da round table, sa inang kabisera. Di ba ka? Ayo. Di ba Wala ka? man nang gaduman ki. Di ba kipo? Maski sa induhan. Ika Kuya Lu Kuya Lu, sain mananggad. Aramon ta kay Father Bron yan sa Sige, aga. Father Bron, kung round table po, sa induhan ang kabisera. Sa indang kabisera sa round table. Sige. Iyo mananggad. But anyway. Vitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. It's not what on the table that matters. It's who is in the chairs. Yes. Ako daw mahalaga kung ano ang yaon sa ibabaw kan lamesa. Ang mahalaga, so kaibanan mo magkaon. Correct. Diba? Yes. Oo. Sabi nga ni maski simple lang iyan na pagkakan partner, pag ang sa imong kaibahan sa lamesa and ang sa imong kahampang sa pagkakan, iyo talaga sa imong namumuotan. And lambang miyembro kang pamilya ang sa imong kaibahan, talagang sulit, di ba? Masiram, partner. Masiram. Sabi nga ni kasuhapon, food tastes better when you eat it with your family. Correct. Oo. So, kung kaibanan mo ang namumutan mo sa sarong table, maski ang isira mo prito, Oo. may liputok iyan. Tama. Oo. Minsan nabubugtakan pa ki sabaw. Yeah. Diba? Anong klaseng sabaw? Mauran kaya sabaw. Kamu na po bahala kung anong sabaw yan. Kamu na bahala kung anong sabaw. Sige. Maaskad, maalsom, ano pa man. Okay. Okay. Sige, hello muna kay Sara Lubino, Ronnie Binyas, Charles Boaloy, and sa iba pa po na nakatutukan sa toyo mga padabang senior citizen, good afternoon po sa indo, ang mga rayao na sa indong harong. Okay na, ini po si Jenny Balyaran. Ako man po, si Kuya A. Nakaiba to sa lado technical, si Kuya Bunjing Tanay Siringman, Alden Richards. Salamat sa kabos na nag-antabay sa Aga Giraray. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng
magkarabis. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko. Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Elreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Ako po si Jean Arena, Kanmas Low, Legazpi City. Sarong beneficiaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Blanco pa ang Department of Education o DepEd kung pirang paratokdo ang maturo sa maya sang gatos na pampubliko asin 20 mga pribadong eskwelahan nagigibuho na kan pilot testing kan face-to-face classes. Siring man nag-apilar si Dr. Ana Ong Lim nin vaccine cluster kan gobyerno na dapat ikonsiderar kan mga paratokdo asin mga tauhan kan eskwelahan ang kaligtasan kan mga estudyante. Sigun kay Lim, may kukonsiderar na game changer ang pagbakuna kontra COVID-19 kaya dapat isaalang-alang ang interes kan gabos. Katakod kay ni pipahidali na kan DOH ang pagbakuna sa mga paratokdo sa pribado asin pampublikong eskwelahan para masiguro na ligtas ang mga estudyante in kaso malawas na ana face-to-face sa classes.
Yan ang pangalas stress na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte